Pulo ni mo. Limo to dai ko. Ang kanina manahon sa nining balay sa tanan.
Saka din siya, oh. Ha, bakit? Pinaka-indimad nga maglulungag. Dili ko ako. May kao na problema. Nakikaso. Punya nga. Sabay na yung plato niya. Ay, lakan. Oh, yan. Ako, dito na yung mabuking na kapuhakan.